my channel. Yung hindi pa nakasubscribe dyan, paki-subscribe yung ating channel at pindot na rin yung notification bell niya para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload. At paki-share at like na rin ang ating channel at pati yung ating Facebook page, paki-follow na rin para ma-monetize mga gamba. Shout out kay Sir Alan Alcancin ng Alepa, Batangas, kay Lito Balita, tumawag ng isang araw yan. Kay si Jumar Balita, yan. Shout out sa inyo dyan mga sir. Umpisa na raw yata dyan sa Lipa ang labanan, pero siguro pinakadabi sa maglaban kayo mga buwan ng September kasi marami supply. Napakamahal ang supply ngayon mga kagamba. Kaya yung mga naglalaban dyan medyo umiiyak sa presyo. Okay, panoorin natin to. Alam mo, gagambang ano to? Yung kapwa niya sinapot niyo. Ayun. Oo, pinatay niya sa ano. Hindi makita, ilis mga ng konti. Yung ilaw. Wala di masyado makita. Saging. Maliit. Tingnan mo, maliit. Bakla. Yung mahaba. Ibang klaseng gagamba. Matulis ang puwet eh. Yung baka dito. Walang bak. Ayun, merong isa. Ano yan? Bakla? Anong bakla? Ay, hindi, maliit lang. Maliit. Masyado maliit. Hindi yan Maganda sana yung laban. mahaba sana yung kamay. Oo. Nakakita na tayo masira. May kasama yan. Maliit eh. Pag mataas, pula pusod. Ayun na, nakakita na tayo. Haba ng ano, ang galamay ah. Paano natin lang kunin yan? Kunin mo na. Ayun. Tumalon pa yan. Hindi. Yun. Haba ng galamay ah. Wala na, hindi na mainit yung tayo ng baka. Bahaw na. Yun. Uy, ganda. Yun, baka tumalon. Baka tumalon. Ang haba ng ano. Okay, kunin mo. Dito. Bawat hilirat tig-tigisa. Binabad pa naman ako. Anak lang. Milon. Baklang bakla. Laki. Malaki siya. Haba. Mahaba rin siya oh. Dito nga lang pantay yung pagambal. Dahil lang kung isa na doon yung isa. Saan? Ito. Purak mo. Ewan. Mga kabalandan siguro. Ito, unahin mo to. Maliit. Pwede na yan.
Mayroong pugad. Oh, pugad ng bato-bato yan. Wala yung itlog. Ah. May itlog yan dalawa. Ay, nakita mo na yan? Ito. Oh. Nawala pa. Tumalsik pa. Naku, nawala. Ayun, may kinain. Oh, Nakatalikod. baka sa likod niya. Ang kamalan niyan mataas eh. Oh, tumalsik na naman. Wala, hindi pula. May ano sa likod. May tanda. Ha? May tala. Hmm. Sige, tulak mo. Pugad. Oh. Oop. Malaglag pa yung itlog niyan. Bayabas pala. Bayabas ba yan na hindi? Isa niya. Ha? Wala na? Siniyarap mo sa ilaw. Ayun. Ayan, dalawang itlog niya. Ano yan? Bato-bato ano? Yun yung Bato-bato yan, ganyan mag-itlog. Sa sanga lang.